mas kontrobersyal. Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! Mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! We're back on air. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess DJ Rocketera, ang tagapag-siwalat at tagapagprotekta ng inyong pinakatatagong sikreto. And for today's radyo, of course, Friday. So SPG ang mga episodes natin. And we have a caller on the line na kanina pa natin nakakausap. Siya po ay si Shane from Cavite City. Hi Shane! Ay po ulit, DJ Ayan. Rocky. So, ituloy mo na yung kwento mo. So, nagkaroon ka ng seaman na boyfriend, Yes, tapos pinakilala niya sa'yo online yung best friend niya. Tama ba? Online niya pinakilala? Ay po, opo. Tapos, yung pala, meron pala silang lihim na relasyon. O, tapos? Yes po. Yun nga po. And that girl kasi, so sobrang naging open ko na siya or naging close. So lahat inopen ko sa kanya, even yung nangyari sa amin sa Tagaytay. Nangyari sa boyfriend mo tsaka sa'yo sa Opo, Tagaytay? Sa akin po. Opo. Okay. Kasi So, kumbaga ano parang, ano syempre, inopen mo? ayun po. Sinabi ko po sa kanya na, bestie, bakit ganon? Sabi kong ganyan. Medyo nakaka-awkward, pero syempre, since babae ka, i-open ko to sa'yo. Sabi kong pong ganyan sa kanya. Sabi Wait. Wait lang. Gusto ko munang malaman. Alam mo Yes na ba na meron silang something ng boyfriend mo o wala ka pang alam nung time na yan? That time wala pa po talaga. Kasi parang parang ang pagkakaano ko nga po is ever since best friend na sila, since high school ganyan. So never po ako nag-isip and never din po ako nagselos dun sa babae. Okay. Sige. Kwento. Opo. Tuloy. So yun nga po, nakwento ko sa best friend niya. Sabi ko, bestie, bakit ganon? Sabi niya, bakit? Sabi ko, kasi nung nagtagaytay kami, sayang lang yung staycation namin. Tapos sabi niya, bakit? Kasi sabi ko, kasi alam ko pag seaman, mga magagaling sumisid yan di ba? Sabi ko pong ganon. Tapos, so ang behind that expectation, sabi ko, ba't ganun? Sabi ko ganun. Bakit? Nilamigan lang ako. Sabi niya, anong nilamigan? Sabi ko, kasi wala na talagang tumatayo. Wala na si Junjun. Ayaw na po talaga siyang tayuan. As in, nakailang attempt na po kami, even sa bahay, wala po talaga. Kaya sabi ko, instead na nininervous ako and I feel so excited kasi nga po, nagka-boyfriend ako ng seaman and gwapo rin naman po. Pero that time, I was so disappointed knowing na gwapo lang talaga pero hindi ako kayang pasayahin. Alam mo, yan ang perfect example ng budol. Nabudol ka, na-scam ka, girl! True. Kaya nga po, gano'n, parang inisip ko na, Pogi. kasi, pogi po talaga siya. Sino ka mukhang Hawiin po siya ni artista? John Lloyd. John Cruz. Lloyd? Opo. Tapos Jutes naman po. Ay, sorry po. Ano? Jutes. Ay, Jutes and Teddy. Opo. Actually, ang nangyari nga po kasi sa akin that time, parang, syempre, a week before siya dumating, sabi ng mga friends ko, ng mga pinsan ko, prepare mo na yung sarili mo, magganito ka na, magganyan, mag-inom ka nung pineapple ba yun, at saka yung candy na snow. Nag-ahit ka rin. Mag-shave daw. Nag-shave ka. Sabi ko, Nagpa-Brazilian ko, nag-shave ka. shave po. Kasi actually, pangalawang jowa ko lang naman po talaga si Marino. Kumbaga parang hindi po ako din pala jowa kasi medyo busy din po ako sa work ko. So that time, hindi ko talaga alam yung mga ganyan. Pero talagang na-disappoint ako kasi syempre, parang pag sa may mga GC po rin kasi kami ng Marino. Parang pag Marino, meaning magaling sa ganito. Pero ako na-disappoint kasi nung time na
nagla-love making na kami, akala ko talaga Mapapaligaya as in, ka. opo, nagulat na lang ako, sabi ko, "Ha?" Napagano'n na lang po ako. 'Di siyempre po, 'yan love making, love making. Tapos siyempre ako naman excited, as in lahat na lang po ginawa ko para maging the best yung night na yun sa amin. Pero sabi ko, "Okey ka na?" Sabi kong gano'n. Bigla siyang, naggano'n siya tapos ko, "Okey ka na?" Sabi niya, "Oo." Sabi ko, "Inano ka na?" Sabi niya, "Oo." Ta's sabi ko na lang po, okey." Sabi ko na lang Hindi ka makapaniwala na okay na pala siya. opo, kasi wala po ako naramdaman kahit tusok. Kaya sobrang nadismaya po ako and for that, do'n ko po naintindihan na kaya pala siya laging niloloko ng babae kasi talagang wala na pong tumatayo. At kaya siguro Opo. sila nagkatuluyan ng best friend niya kasi yung best friend na lang niya yung nakakaintindi sa kanya. Well, actually, yun naman po kasi parang iba na po yung parang ibang ano na po yung parang ibang reason na po yun. Kasi Sabagay. nagkaroon na rin po ng misunderstanding. Pero yung sa akin po, sabi ko nga, in 1 year na naging kami and for that certain months na nagbabakasyon siya, talagang ina-expect ko talaga yung tipong sabi nga nila, Parang 50 Shades of Grey. Opo, ganyan. Malulumpo dahil nga sobrang excited, ganyan kasi LDR ano po. Pero ang nangyari sa akin, nabangha ako na, yun na yun. Hindi ko po talaga behind that expectation na seaman, magaling sumisid. Sumisid po, marunong. Pero Okay. yung as in pong wala po talagang tumusok. Oo, ayan. Paano ba yan? Mga marino. Sa mga marino na nandyan, pagtanggol niyo yung mga sarili ninyo. Etong si Shane, oh. Diba? Hindi mo lang nasisid ng marino. Diba? Yung expectation niya. Yung pala na mapaprank lang siya. It's a budol pala. It's a prank pala sa kanya. Di ko nga Nakakaloka. Pero first time nyong gawin yun nung nandun kayo sa Tagaytay. First time nyo talagang Opo, magkakilanlan. First time mo makita yung ano niya. Anong reaction mo Opo. nung makita mo? Uy, grabe. Actually, Jutes and that time Teddy. po, that time po kasi, okay naman po siya Pero pag po talagang doon na, wala na. Well, ano yun? Hindi man lang siya humahalik. Humahalik naman. Opo, meron naman, may mga, May romansahan naman, baking, ganon. Opo, ganon. Pero, the fact na nandoon na talaga sa ganon, sabi ko, wala talaga. Ay, ang sabi ko, hindi man lang sumakit yung balakang ko. Sabi ko, Eh di nag-cellphone ka na lang nun, gano'n. natulog na lang po actually. Natulog ka na lang after. Nag-cellphone Opo. ka. Sayang nga po yung binayad namin doon. Kaya nga sabi ko, nag-BK staycation pa tayo rito. Tapos wala Okay. rin naman palang mangyayari. May tinatanong dito si Maria Morena ng Love Radio Palawan. Ano daw height ni Marino? Ano po? Anong height ni Marino? Gano'n siya katangkad? Actually, magkasintangkaran lang po kami, 5'7". Matangkad ka rin pala. Yes po, opo, 5'7". 5'7". Yung kanya siguro 7 minus 5, no? As in, sa totoo lang po, DJ Rocky. Ganun lang? Wala po talaga. Wala po talaga? As in, kasi nagkaroon din naman po ako ng ex-husband before Kasi sa ex-husband ko talagang bumubukol. Yung sa kanya po talaga wala. Wait lang. Anong size ng paa nung Marino? Ano po, size 8.5. 8.5. 5'7", tapos 8.5 yung size ng paa. Maliit lang daw Opo. talaga. Pero may iba maliliit pero malalaki Ang Yun nga puso. po At saka medyo rin po siguro DJ Rocky kasi meron siyang sakit, diabetic. Maybe that's the reason kaya po ganun. Ganun ba yun kapag diabetic ka? Yun po kasi ang sabi rin ng ibang mga doctor and specialist factor. na nakakausap po. Opo. Pero pwede Kasi malaman that kung ilang taon na yun, yung Marino. Magkasing edad lang po kami. Nasa 41. 41. Sinubukan pang inom-inom ng mga supplement, ganyan. Actually, nga rin po siya noon nag-robust ba yun? Pwede po bang i-mention? Actually hindi, pero nabanggit mo na, kaya wala na tayong magagawa. Yung po, nag-try po siya, pero wala po talaga Tapos minsan nga po, parang ang init ng ulo niya. Siguro dahil nga parang syempre bilang lalaki, wala siyang maibuga, parang ganun po. Pero ako naman po kasi bilang girlfriend, naiintindihan ko naman po
At saka hindi ko naman po siya pinaghahanapan sa ganung bagay. Kaya lang, nagulat lang din po ako talaga. Kasi the mere fact na alam ko marami siya naging girlfriend. Pero behind that pala po is, yun nga, meron pa talaga siyang komplikasyon wherein hindi na talaga siya may enjoy ng babae. Unless siguro walang karanasan yung babae. Kasi kung walang karanasan yung babae, tapos wala naman siyang basis dun sa mga una niyang experience, feeling ko kaya niyang tanggapin yung ganun kasi yun pa lang naman yung una niyang makikita eh. Diba? Kumbaga nandun na siya sa level 1, diba? Nasa grade 1 pa lang siya. Opo. At saka DJ Rocky, lahat po kasi ng ex niya, naging friend ko. Kumbaga parang kinaibigan ko. Ah, talaga? Opo. Kaya So ano, nag-benchmark kayo? Ganyan? Hindi naman po, parang kumbaga parang nag-ask din ako sa kanila kasi meron siyang naging ex wherein malapit lang yung house sa kanila na nagtanong sa akin na sabi sa akin, bakit kayo tumagal ng 1 year? Sis, sabi ko, mahal ko sabi niya, kasi ako 1 month lang, di ko talaga yan tsinaga. Sabi ko, why naman? Mabait naman ka ako. Sabi, paano hindi ka naman paano niya sa kama, gumano na siya. Kaya natawa na lang din ako. Sabi niya, medyo awkward lang sis, pero hindi talaga yan marunong sa kama at saka hindi na yung tinatayuan. Yun po sinabi sa akin nung ex niya. So, Dalawa sa naging ex niya. OMG, nagkwentuhan pa kayo ng dalawang ex niya ng gano'n Pero, Actually, tatlo nga po ay, DJ tatlo Rocky. pa, nako. Naging friends ko po lahat sila. Kaya alam na po namin lahat yung secret niya. Pero yung dun sa una mo, talagang malaki. Opo, kasi ano po yun yung sa una ko po, yung sa daddy ng anak ko. Opo, medyo ducks po yun Kaya talagang makukompare mo, 'di ba? Na yun, ang laki Opo, tapos tsaka, ito wala kang maramdaman. Opo, tsaka even po yung mga exes niya, kaya talagang sabi nga nila, tsinaga mo yan ng 1 year, walang nangyayari. Kami nga, months lang, iniiwan namin yan, sabi po sa akin. Wait lang, paano mo naging friends yung mga ex niya? Tinanong ko sa FB? Hindi naman po, DJ Rocky. Actually, may issue nga po kasi kami regarding sa pera. So with that, doon ko po nalaman na scam din siya. I mean, meron po talaga siyang kalokohang taglay. Gwapo lang siya, pero marami Opo, siyang mga kalokohan gwapo talagang siya. ginagawa. Opo. Yun nga po. Kaya siguro, yun na lang ding best friend niya ang papatol sa kanya kasi nga, yun lang din ang nakakaalam ng mga pinagagawa niyang di maganda. Kasi even yung ex-wife niya, nag-warning sa akin na tapos na raw siya doon sa ex niya, sa ex-husband niya. Then kami naman daw mag-suffer. Yun po. Ano po siya, history. So, meron ka na palang babala ng mga naging ex niya. Opo. Ito yung posible mong maranasan sa piling niya, ganyan. Tinataningan ka na pala ng mga panahon na yun. Kasi baka hindi ka naman pala talaga lumigaya. Pero ang tanong ko, nagsunod-sunod pa yung experience mo na ganun dun sa ex mo sa loob ng 1 taon? Well, actually, Sinubukan niyo pa? Yung pong staycation po kasi namin, DJ Rocky, yun yung first 3 months ng relasyon namin. Mm-hmm. Then after 4 months kasi mag-onboard na siya. Then yung last nga po nito, nung bago kami mag-break. Wait lang, bago yun, hindi pa kayo nagkikita. Kumbaga, first meet nyo talaga yun. First meet po namin yung nagplan kami magtagaytay. Then second po yung sa dito lang sa bahay. Yun yung So, talagang sabi ko. Walang Opo. kapkapang naganap pala muna. Kasi di ba Opo. normally parang parang guard ka muna, kapkapan muna yan, di ba? Wala po. At saka talagang talagang nasabi ko nga po na ano ba yan, in 1 year talagang virgin pa rin ako. Kumbaga Wala talaga. talaga nangyari. Oo, kumbaga masikip na masikip. Kasi DJ Rocky, kasi nagpapa-OB din ako that time nung dito siya. Uh-huh. And then si doktora, nagtataka din siya. Sabi ng doktora, may partner ka ba talaga? Siguro dahil. Kasi sumikip. Check ni doktora. Kakaloka. Kasi alam nila kapag merong nakapasok at wala di Kaya ba? nga po, nung nasa OB clinic po kami, tinanong po siya ni doktora if pwede siya magpa-sperm count. Siyempre, kung ganun nga pong hindi na tumatayo si Junjun, papa-sperm count pa ba yun? Wala din makukuha po doon. Alam mo, ganito talaga yung mga salitaan kapag naghiwalay kayo ng ex mo. Ganito ka na magsalita yan, lalo-lalo pag masama yung loob mo.
Kasi masakit sa puso di ba? Masakit sa puso Ano lang naman po, nag-wonder lang talaga ako. Parang never to expect na ganun. Oo, no. Na parang wala na nga nangyari sa amin. Tapos ako pa yung i-scamming niya. Ayun. Sino ba nagbayad ng staycation nyo? Siya naman. Siya naman po, opo. Ayan, buti naman. Opo. Mhm. Buti naman siya yung nagbayad kasi sasabihin ko Opo. talaga sa'yo, egol ka, girl, egol ka. Kung ikaw pa yung nagbayad nun, di ba? Nagbayad-bayad ka dun para sa wala, di ba? Yun nga po. Kasi nga po, DJ Rocky, ang system namin that night, yung mga katabing room namin, ang ingay nila. Kami ang tahimik. Kumbaga lahat sila nagbabawal alphabet na. Samantalang ikaw, paano ka lang? Paano yung sound mo? Paano yung sound mo po. nun? Ay, wala po. Hilik lang. Hilik lang. Kumbaga, lahat po sila nagutukan kami. Peaceful. Ngayon alam ko na ang tawag sa mga jutes na nakikipag-jugjugan. Hindi, jut-jutan. Sinubukan mong idut-dut pero jut-jutan lang talaga. Wala po talaga. Wala talaga. So, anong magiging mensahe mo sa lahat ng mga lalaki na parang katulad nung ex mo? Baka meron ka namang tips sa kanila. Kasi syempre, kailangan matuto Opo. yung iba dun sa naging karanasan mo sa ex mo. Baka namang meron. Sige, laban. Ako po kasi, DJ Rocky, since totoong pagmamahal naman yung inoffer ko sa kanya, kahit alam ko may kondisyon na siya or kakulangan, siguro ang masasabi ko na lang is maging totoo po sila. I mean, wag po silang manggamit ng tao. Kasi kagaya po niyan, meron na nga siyang komplikasyon or meron siyang kakulangan. Tapos hindi na nga niya ako napaligaya, iskamin pa niya ako. Kumbaga parang wag na pong ituloy. Kasi ang pangit kagaya po niyan, di ba po, naghiwalay kami ng may heartache na nga. Tapos ganun pa, wala man lang memories na maganda-ganda. Wait lang, alam mo, naalala ko lang. Kasi syempre nagbabasa Yes ako ng po. mga SPG secret files. Tsaka marami na Yes ako po. mga narinig ng mga komento tungkol sa ganyan. Kahit na jutes. Di ba kahit na jutes, may mga nakakapagpaligaya pa rin. Hindi ka ba ginamitan ng makapangyarihan dila o kamay? Yun lang po, dila lang po. Kasi sabi nga po ng mga friends ko, ano ba yan, 10 years ka na nga sa abroad, tapos pag uwi mo dito, naghiwalay kayo ng first partner mo, then ngayon nagka-jowa ka after 3 years, tapos ganyan pa, ano ba naman yan? Di parang inaasar po ako ng mga friends ko, dahil nga parang living Virgin Mary na nga lang daw po ako. Kasi nga, sa tagal, inagyo na po yata ako. Inagyo ka na? Mandami na sapot dyan. Yan. Kaya nga po DJ Rocky, ang biro po sa akin ng mga ka-office mate ko, Tony Pollard daw po yung poet or yung bat ko kasi nga virgin na virgin. Kumbaga talagang wala po, kulang po. Kakaloka. So, wala talaga. Wala po talaga. As in, natapos po yung 1 year na wala po talagang natusok at wala po talagang bumaon. Grabe. Napaka-disappointing naman nun sa parte mo. Naramdaman nga. namin, no? Ayan. So, maraming salamat sa iyo, ha, Shane, Thank you sa rin pag-share po, ng DJ iyong Rocky. top Thank secret. you so much. Sana kapulutan yan ng aral ng ating mga kabisyo na nakikinig ngayon. Especially sa mga gustong magjut-jutan. Diba? Thank you so much po, DJ Rocky. Thank you so much. Thank you po. Thank you po. Okay lang naman talaga na, makipagjut-jutan As long as huwag kang manglamang ng kapwa mo, 'di ba? Scam mo pa, pa. Pero paano ba 'yun? Kasi sa totoo lang hindi ako masyadong sigurado sa larangang ganito Dahil alam naman natin, 'di ba, na inosente ako Charot lang with the rot. Pero paano ba 'yun? Kapag ganyan ba nakikipag-date ka, mahal mo, tapos LDR kayo, tapos mabigla kayo mag-meet, tatanungin mo ba prior kung gaano kalaki yan? Di ba normally pag LDR, lalo na kapag adults naman, ang ginagawa niyan, may video call. Buti hindi nila na-try mag-video call. Nakalimutan ko palang tanungin yun. Wait lang, meron tayong resource speaker. Sige, laban.
mga seaman siya. Mhm. So, may times, Wait lang ha, baka nagulat kayo sino tong pumasok bigla. Eto po si Dodong Smooth. mga nakakilala sa akin na nag-call din ako nung nakaraan. Mhm. So, based dun sa LDR set possible lang isang video call kaso may times na nasa barko ka. May time na mapupuntahan kayo na walang signal. Nangyari yan sa lalo ko na sa bandang yung kalagitnaan talaga ng dagat. Wala talagang signal doon na signal. Kakaroon na ng signal ang phone nila pag nakadaong sila. At saka lang nagkakaroon ng signal yung phone nila kapag nakadaong na sila. And may mga nakikita ko sa Facebook. Parang, ewan ko lang baka maka-open. May sumasampa ng barko ng mga babae. Oo naman, nakikita naman sa Facebook reels yun, diba? Totoo. Baka may pumapatol naman dun sa ex ni Shane pero nababayaran. Totoo yun. Charot with darot. Kaso, kawawa naman yun. Kawawa naman si Shane. Kawawa Kasi, talaga. alam mo yun, tapos na yung lalaki, tapos siya yung lalaki. Oo. Nakaka-disappoint yun. Totoo. Nakaka-disappoint yun yung, parang nakaka-open sa babae yun. Kasi, parang naging parausan na siya. Naging Sorry for the word. parausan. Sorry for the word. Para exit. Fire exit. Yun. Ayan. Oo, Mabilis labasan. Labasan. Ibang klase Oo, din naman yung isa parang nating tanggol dito. Dapat, di puro entrance. Dapat maganda yung exit. Kumbaga, Ayun. dapat smooth lang. Dapat smooth lang. Ayan, Dapat sabay kayo. Ayan, thank you so much, Dodong Smooth, sa iyong komento, no? Ay, ewan ko ba? Sana, pag nagliligawan o nakikipag-date, meron ng ganon, no? Magkaalaman na kung ano ba yan, gano'ng kahaba, gano'ng kalaki. Kasi depende yan sa preference eh. Kasi iba hindi naman nagmamatter sa kanila yung ganon. Yung iba naman nagmamatter sa kanila yung ganon. Mukhang si Shane nagmamatter sa kanya yung ganon. Tsaka gusto niyang maramdaman yung init ng, alam mo yun, ng pagmamahal at the same time yung satisfaction. Paano niya mararamdaman yun kung pakiramdam niya nga wala man lang effort towards her, tsaka hindi mo lang talaga siya binigyan ng priority na maging okay siya, 'di ba, bago matapos yung isa. So, ayun. Sana talaga ay matuto po ang lahat ng mga kabisyo nating nakikinig ngayon na iba muna bago ang sarili. Maging mapagbigay po tayo, maging responsable po tayo. Ayan, at mag-research po tayo nang gumaling po tayo sa larangang ito. Meron po tayong tinatawag na internet. Gamitin po natin ito para matuto po tayo sa mga bagay na posibleng makapagpaligaya sa sarili natin at sa ibang tao. At yan po ang panukala ni DJ Raketera. Maging ingat po kayo sa mga pwedeng mambudol sa inyo. Maraming salamat muli. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Raketera, at kayo po sana ay mag-enjoy ngayong weekend. Bye-bye, people of the universe! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!